Hello there viewers, this is Janie yours. Welcome to my channel. So today, let's listen to the first album of Philip or Ken of SB19. Yay! So si Philip talagang unang nagkaroon ng solo album among the SB19 members. Dati na-predict ko na talaga to nung nag-react ako sa mga solo song ni Philip. Sabi ko doon, sa dami ng mga nireleases ni Philip, parang pwede na siyang magkaroon ng isang album. So ito nga, may album nga talaga. Pakinggan natin yung album niya entitled Seven Sins. 9 track ito. So let's listen to the first song, Ache. Yung video na panoorin natin ngayon is from the YouTube channel ni Philip. Meron siyang visualizer. So, makikita natin yung lyrics ng bawat kanta. Ganda no ng visual. Parang siya, angel, armored. Chorus ba to agad? Parang choral, no? Sino yun? Meron siyang ibang singer. Sino kaya to? Si Ken ba yun? Akala ko ibang singer. Ba't ganun yung boses niya? Parang siya, no? Tingnan natin kung yung title. Baka, to? May feature ba siya dito? Siya ba talaga yun? Tingnan natin. Siya lang. Si Philip pala yun. Hindi ko na agad yung boses niya. Ba't ganun? Mas lalong parang naging dark masyado. Aggressive yung kanta. Saka more on, siya parang worship song. Ganun. Boses. Ginawa nila sa boses ni Philip. Nobody can take my light. Grabe. Pipil mo yung emotion. Maganda to sa concert. Yung sa chorus na part, yung kakanta yung mga fans. All dreams high. Parang may part talagang binigay para sa 18. Yun na, lakas ng yung kay Philip Pero yung kay Philip na part, mahirap yung gayahin. Yung sa chorus na lang tayo, di ba? Sama-sama tayo. May kasabay tayo lahat. Grabe naman to. Parang paiyak na kanta. Pag kinanta tong live ni Philip, hindi niya talagang mapipigilan umiyak talaga.
Very emotional na kanta. Yung mga bata pa. Yung kantang to, as in, parang ano talaga, pinaghandaan. Lahat na. Kinonceptualize talagang mabuti. Ang daming, elements. Ang haba ng song, no? Parang itong part na to, ito na siguro yung tawag dito. Extended na chorus. Ayan, natapos na yung first pa lang na track, yung Ache. Dito in-express ni Philip yung sakit na nararamdaman niya o yung hindi daw niya ma-describe o walang ma-describe na words kung ano mang sakit yung naramdaman niya o ano man kabigat yung naranasan niya. Pero sabi din dito, no, the efforts don't lie daw. So, dream high. Dahil sa pag-dream niya at perseverance, na-achieve niya yung gusto niyang i-achieve. So, parang, ano din to nagbibigay din ng motivation yung kanta sa iba na kahit gaano kasakit o gaano kahirap, yung pangarap niyo wag yung bibitawan. Maganda yung song. Ito ba yung first track ba to sa album? Ano siya, nabibigla ka, nakakabigla yung kanta para sa akin. Nabigla ako sa boses agad ni Philip, iba kasi. And may ano pa, so first part, meron siyang choral, parang choral. Then, meron last na chorus, nandyan yung mga boses ng mga bata makanta. Then, in-end ni Philip ng yung swabbing boses niya. So, let's listen to the second track. Yung pagka ko dito, hindi siya talaga yung pagkasunod-sunod sa album. So, dito, yung next is Last. Second scene, Last. Maraming guilty dito. So, ito meron siyang ka-fit si Sire Gwyneth. So, hindi ko kilala. Kilala nyo? So, let's listen. Pasok agad Suwabe talaga yung boses niya. Parang, hindi siya kumakanta. Relax lang. Yung boses niya dito, parang, chill lang. Parang, ayan. Parang hindi kumakanta. Parang nagsasalita lang. Parang tinatamad na pagkanta. Not in a bad way. Ganyan talaga, parang nahatak yung kaanuhan mo, kalaliman ng mga kalamnan mo sa pagkanta niya dito. Kaya pala last kasi. So, yan yung effect ng boses ni Philip dito. Dito lang ko, Ken. Send daw yung location. Masyado namang dito
vulgar. Si Philip, oh. Tingnan nyo, get undressed. In cat, no time to waste. Ano to? Censored to. Grabe yung lyrics, ha? Ano mafe-feel nyo dyan? Tuloy nga natin. May way na. Wanna have a good time with a bad guy. What I hate about you's what I like. Could get less, long as we vibe. Could've been nice, but you giving mixed signs, baby. All you got is thoughts of baby, how you feel. Feel the crazy tension, baby, I'm for real. Been a while, I saw you lying in my bed. I'm still wanting more, so baby, tell me what's the deal. If you want me, come over, baby. Ito ba yung chorus? Maganda yung chorus, ha? Yung lyrics nga lang. Looking at your phone, ain't you? Tryna be mine, but don't gotta love for you. I'll admit that you've been on Oh, mine. yung boses ng babae parang kay Ariana Grande, no? Sa live, baka may body rolling to. Asa mga sisi, may body rolling sa last. Sa live, ha? Abangan natin. Tapos, so, that's it for the second track, last. Parang marami tayong abangan yun. Iba naman yung feel. Kanina, parang ano siya madamdamin at engaging and motivational. Pangalawa, ano to? Parang hot and provocative. Ganon. So, next nating pakikinggan is Fus. Fus. Hindi ko alam. Ang hirap, i-pronounce. Bahala na kayo dyan. Parang parang pelikula. Action film, ganun. Rock siguro to. Hula ko yan. Yan, may gitara. Di ba? I got a lot of those. I'm flexing on my phones. I know they offended when I'm on a phone. Iba talaga yung boses ni Philip dito. Hindi ko pa narinig yung talaga boses niya na yung natural voice niya. Maraming mga curse words. Yung lyrics sa mga rapper, ito usually yung lyrics nila pag kumakanta sila mga curse words. Fan listen daw, pakinggan na natin to. Like I give. With that lyrical shit. Wala daw siyang pakialam yung sinasabi niyo mga na yan, kanta na yan. Wow, diss track ba to? Sino to? May patama ba to sa ibang tao or artist? Ano ba to? Kailang house. Ganun daw. Yan, di ba? Si Philip ba yan? Parang hindi siya yan Nagsastruggle ako sa papakinig ng mga kanta ngayon. Kung si Philip ba to or may ka-feature siya. Kasi yung boses iba talaga
lalaki to ay left his bitch daw eh. Kung si Philip talaga yon, parang naaawa ko sa kanya, parang pilit kasi, parang pilit na iniba yung boses niya, parang ano, nahirapan ako para sa vocal cords niya, ganun. Flexing to eh, flexing na kanta. Under 7 na regular. Hindi siya nagbibili ng mga gamit na on discount. Regular price. Okay, tapos na yung third track. Foes. Nakasurvive ako dun. Ngayon na ano na yung utak ko at saka yung ano ko ha, ears ko ha, sa boses ni Philip. So, iba naman to, oh. Yung third track, ano to, more hip-hop rock siya. More on flexing, diss track, pwede din. Next up, track number 4. Pakinggan natin. Ano ba to? So, fourth track, Wrath. Wrath parang ano to? Anger, parang ganun. Yung sumabog ka na. Parang Wrath. Roller with the gun on that rover. Gusto siyang musik so a colder. Grabbing trip just a walking on plumber. Today you the hottest in the scene, but I'm colder. With the gun on that rover. I'll speed, I'm bird, makabader. I'm the baddest feeling, I'm a super breeder. I choose violence and day, but you know, pagod ako man. Sa intro ng kanta, ganun din yung boses ni Philip. Parang, ano talaga, pina-darken. Then, pinababa pa. Ganun. Parang from track 1 to track 4, 4 na song na same. Nakuha ko yung boses niya, parang same. Baka sa mga, ano pa, sunod na mga songs. Maririnig na natin yung ano talaga, yung boses talaga ni Ken. Mas gusto ko yung R&B niya eh. May R&B kaya dito. R&B track. Abangan natin yan. The diamonds off the show, yeah. When I'm gonna move to none. I've been in you, the double models on, yeah. I do this little bit of yeah. They got you, I love, yeah. They forgot how I gun with the love, yeah. But some good, got my mates, yeah. So good, I'm kinda, yeah. Depended, I guess, I kill son, I'm in a boy, yeah. Ano to? Parang ano no? Kasi yung lyrics kasi in English, pero napapakinggan na kung ano, Bisaya. Ano ba to? Kasi hindi mabilis kasi kung may Bisaya man. Hindi natin maintindihan eh. Sayang. Translated naman to. So, ito yung meaning ng Bisaya. Yung word na Bisaya lang, hindi natin mapakinggan talaga. Twitter pa din. Di ba? X na yun. Maganda yung ano eh. May musicality yung beat niya. Sayang lang. Sayangan lang ako kasi yung, di ba yung part maganda siya, nilagyan sana ng ano no, lyrics o kanta jam part. Maganda siya eh, pero yung boses kasi na ano talaga ako eh, disturbing talaga sa akin yung yung epekto sa boses niya. Yun na yun. So, let's proceed to the fifth track, Envy. Maraming inggit dyan.
Yung whole talaga na album, marami talaga siyang mga sound effects. Ito naman, may thunder. Maganda yung mga tunog eh. Ang haba ng shade. Kailangan may Balenciaga. Yeah, got my head up on a cloud, yeah. I'm about to pass out, yeah. Hold up, wait a minute. I'm a bad boy, so independent, I can press, but you can't control me. No media, the manipulate me. Itong kanta to parang may pagka Eminem. 'Di ba? Witchy. Baka may tea pa yun sa dulo. Bakit? Kinuha. Parang same lang, no? Yun pa rin yung ano, no? Visual, no? Yung dalawang angel pa din. Same, anong pose nila. Yun lang. Yung short to, So, next. So, yun yung NB. Very short lang. Yun nga, may pagka-Eminem siya. Then, ano pa rin, yung from 1 to 5 na napakinggan ko, yung boses ni Philip. Ganun pa din eh. So, tingnan natin yung pang 6 track. So, pakinggan natin yung grids. Yung grid parang, ano siya eh, walang kontento, gahaman, gano'n. Mukhang R&B ba to? Sana. Yan, boses na. Ito yung boses na nahanap ko kanina pa. English din to, no? Baka ito yung magiging favorite ko. Have faith in breath saving my love for you. My love song ba to? You make me believe it. Still meant nothing for you. My love for you. My love for you. You make me believe it. Still meant nothing for you. Still I made you my everything. Keep on, know you've been lying to me. So like I'm killing myself. Ito parang heartbroken siya dito. I tried to fix the pieces on my heart, but you keep tearing it apart, and I keep blaming you. In the end, I guess I am a fool. I want to believe it, believe everything. Foolishly in love. That these years were worth waiting. It wasn't worth saving. My love. It wasn't worth saving his love for her. Magaling siya mag-ganyan nga part. Sarap pakinggan, yung low notes. Parang inihili ka. Parang walang ka-effort, diba? Very natural. So, that's it guys for 6 track
Greed. So, parang so far, yun yung nagustuhan ko. So, 2 more to go pa after nito. 7 track, Pride. Pride. Sana Bisaya to. Pride eh. Pride siya ng Bisaya. Sa lugar nila. Mama tie, I go fly car, you do mama tie. I count on my swag, shawty sayang. Grabe, no? Ano ba? Manghula na ba ako? Laging tumatama eh. Title pang alam ko na eh. Pang Bisaya to eh. Ano, di ko maano kung full siyang Bisaya o may halong Tagalog. Flying high, wild, kind of quit his eyes. I'm wild, it's alright. You got so bright. May halo ng English. Now come on tight. I shine so bright. Now hurt this light. Di tackle it. Oh, sorry na slide. Forget na di ko ganahan ako. Mas laban ako kamao ni mo. Kapuhan nga na mag-settle, mag-go for less. Give this bitch, I'm not impressed. Tell your idol I'm not impressed. Call your friends, I'm not impressed. That's a whole nother level shit. You might wanna get it Mama tie, I gon' fire car, you do mama tie. I come on a swag, shawty sayang. Sa yung Bisaya ay yung Bisayang lyrics sa chorus part nakalagay. Shopping ay confidence, mangin na way, bisang payang na wong watarong. Pagkahul mo tanaw, pamor maningal, sige na siya huwag katingal. Kaya di na siya makauwi, grabe kay kafani, kisabay mo. Ang sarap pakinggan yung rap na Bisaya. Out of my way, pagdami na lang ang tanang kay gusto ka ni pray. Di madala ang traffic and I wanna go pray. I gon' fire car, Akon pa, hindi gid mamatay. Bisaya swag. Oh, kaway-kaway mga Bisaya dyan. Pagawa tayo ng t-shirt, Bisaya swag. Order ako. Gawa kayo guys. Order ako. Oh, wait pa. Buti na lang. Meron pa pala. Ano yun? Yun lang yun. So, next, 8 track, Gluttony. Ito yung may ka-fit dito. Player 2. Diba, nagka-fit din sila dati. So, ito, hulaan ko, rap din to. Can I give it all it? I will load up pain, blocking your thoughts solid. Your life is my canvas paint, blaming yourself non-late. Now you get a Grabe naman yung English nito. Ano yung brain ko kung ano ibig sabihin ng ano na yun, ng words na yun. Malalim ha. May malalim na words eh. Hindi ko alam ano nga yung gluttony. Ano ba meaning? The pain that you feel, that you fall right into that door. Feel that adrenaline pumping inside of your core. You're tripping, you're falling, you're losing yourself on the road. That's a demon, that's a devil, yeah. Come on, day you dance with me, cause I'ma rock you up, rock you up, rock you up, rock you up. What version? Philip? Ay, ilang ulit ba to? Ito pwede sa ano, televise. Ito pwede televise. Down, I'm on my knees. I need a hand, come rescue me. Take me away, fight on the seas. I don't get around out of love. Out of the poison, the power of the stars. I need me something to fill up the void of my life. You can never get away from this love. You can never get away from this love. No, they will never know what's enough. You feel upset, but you always been running alone. Hindi ko talaga ma-distinguish yung boses ni Philip kung anong part ba yung kinanta niya dito.
Oh, parang, oh, siya yun. Magbabago kasi yung ano yun eh. Now I'm in a fantasy. I take a beat, now I can see what is in front of me. Parang konti lang yung part ni Philip dito, no? Last track na to. Let's listen to Sloth. Maganda talaga yung ano niya eh. Yung music niya. Guitar ba to? In the kind of raw, it's all yo, makes you wanna call, ignore if it's not about you, cause it's not about you. Our photos on the wall, fall, the memories we call, none if it's not about you, cause it's Look into my eyes, I don't want us to die. Just wanna be by your side. I feel like I'm dead, what to do? Gusto ko yung ganun, parang full on emotion. Yung pagsabi niya ng ano, part na yun. Kind of raw, it's all yo, makes you wanna call, ignore if it's not about Ang ganda to, bigyan ng dance steps, no? Parang gusto ko din to. Parang second favorite ko na to. Grid and Sloth. Pasensya sa ingay. May nag-drums doon, nagbabanda sa kabilang parte. Get up, Wayne. If you don't wanna stay, I don't wanna see ya. I don't wanna see ya. Take my breath away. Feeling lost today. I don't wanna Parang daming transition ng beat, ah. go, yeah. But these days I just don't know what Yan, iba naman, di ba? told me that you're coming. Hindi siya nakakasawa pakinggan. Papago-bago kasi yung rhythm. in the kind of raw, it's all yo, makes you wanna call, ignore Puno ng album niya ng mga pictures at videos siguro. Ano? Sa babae ba to? Oh. Ayan. Parang may breakdown din. Tingnan mo. Diba? Parang slow down yung beat. Di ba? Oo nga, no? Pina-slow mo niya. Grabe yung creativity nito, no? Nagustuhan ko to. So that's it guys for my first listen to Philip's Seven Scenes album. I hope nag-enjoy kayo sa pakikinig. Then makikita na talaga dito sa album na tong versatile talaga si Philip eh. Saka yung creativity niya, no? Grabe, no? Yung 9 na kanta na to. Ang hirap na to. Kano kaya ito katagal niya pinipare, no? Hindi natin alam eh. Baka more than a year. Grabe yung dedication niya. Oh, sana suportahan natin si Philip sa kanyang album, and I hope you enjoy watching this video. Please like this video, leave a comment, and subscribe to my channel. See you again next time. Bye bye.